Ang usapan natin ngayon ay usapang savings. Ayan sir, no? savings ang co-op versus bank. So, Lord, <laughs> so, hopefully, yung, yung mga insights na masasabi natin dito. Okay. So, number one natin sir sa topic ay yung ownership and purpose ng uh, savings na pagdating sa co-op and bank. So, sabi dito sa savings ng co-op ay members are owners and share profits so the focus is on community support and mutual benefit mm -hmm. and pagdating naman sa bank ay operated ito for profit so primarily uh, serving siya sa mga shareholders the focus naman is maximizing returns for investors so yun so kumbaga sir parang savings ng co and banks meron silang different na purpose mm -hmm. so kumbaga sir parang ano no pagdating talaga uh, parang itong topic kasi natin na to interesting siya especially doon sa mga members natin or sa mga future members mga ng ng vision natin na to uh, kung meron silang option kung ano ba uh, uh, parang meron silang agam agam kung saan ba sila pwedeng mag-save ng kanilang pera hmm. di ba kung co ba or bank actually ah uh, depende naman sa priorities nila hmm. di ba sir for example kung gaya dito sabi natin, pagdating sa ownership and purpose, so sa cooperative kung ang priority nila ay community based, mm -hmm. so pwede best sila mag-save uh, mag doon sa cooperative mm -hmm. pero kung as an investor lang naman or parang profit sharing pagdating sa mga shareholders or something uh, bank ang best naman sa kanila uh, well, uh, Yes, uh, that's true pero ang ang um, um, main purpose ng uh, sinasabi natin dito is well, uh, add pag sinabi po nating savings, ah, hindi yung savings in general sa cooperative, okay? Kasi ah, pag savings na sinasabi po dito is yung paglalagak kung saan ilalagak yung pera. Ganun na lang po, no? Kasi syempre, alam naman po natin na sa mga kooperatiba, ah, kasi dalawa ang pwede mong paglagakan sa kooperatiba, eh. Either ilagay mo siya as shared capital... 'di ba? Or ilagay mo siya sa savings, no? Ah, uh, 'yung savings din uh, pagdating po sa co-op and sa banko iisa lang naman ang approach niyan. Ang mga savings account po natin sa kooperatiba at sa banko ay tinitreat 'yan as liability ng banko o co -op kooperatiba. Tama. Alright, so, parang uh, pinautang natin yung co-op at pinautang natin yung banko kapag nag-open uh, nag, nag tayo ng mga savings account sa kanila. So, ang magiging ano lang po niyan, ang magiging difference pagdating sa ownership and purpose kasi sa savings po, may mga kooperatiba po kasi na matitrigger din sir yung yung mga patronage refund na tinatawag kung meron kang savings sa kanila. No? Okay. Depende po kasi yan sa policy ng kooperatiba eh. So, since uh, kung matitrigger yung patronage refund ng mga savings natin sa co-op natin, uh, that means na doon sa overall na income ng kooperatiba, makakakuha ka ng porsyento doon sa income niya as part owner o kamay-ari mm -hmm. ng kooperatiba. No? And uh, syempre, pagdating naman sa banko, kung gusto mong maging owner ng banko, eh, bili ka ng shares, shares, sa Philippine Stock Exchange ng banko. No? Oh. Uh, which, hindi ko lang alam kung magkano. Depende sa banko. Pero <laughs> syempre, yung mga banko, medyo malalaki na yan. Eh, di ba? So, baka mas malaki yung capital required para makapag-invest ka sa banko. Depende. Depende pa rin sa broker na gagamitin mo. No? Pero ang sinasabi niya lang naman po dito is, ang savings sa co-op ay more on community support no? or sa mutual benefit. Bakit po ganon? Kasi halimbawa kung ikaw ay nagkaroon ng savings sa kooperatiba, ang kooperatiba ay ginagamit, yung ano eh, uh, ginagamit mainly yung pera nila sa pag improve kung nasa ang community sila. Di ba? Okay. Sa pagpapaloan. Halimbawa, ang mga pinapaloan ng mga kooperatiba ay yung mga kasama ninyo. Mga members. So, mga members ninyo. Oh. Tama. Ganun din naman sa bangko. Uh -uh. 'Di ba? Sa magkaibang scale lang. Okay. Kasi 'di ba, halimbawa, ikaw nag, -nag, nag deposit ka rin naman sa bank mo dito, kung saan bangko mo dito, sa Kabanatuan, 'di ba? E ang mga maglo-loan din naman dyan, mga taga-Kabanatuan din. Tama. 'Di ba? Yung iba. Pero sila kasi mas malaki na yung scope nila. Okay, diba? mas broad tumbang Mas broad mas na malawak. scope nila and uh, parang kung titingnan natin, uh, ang mga pinapautang na nila eh yung mga ano ba, mga malalaking kumpanya na rin kung totoo no? sen, o yung medyo may kakayahan na na malaking pera na, no? Ah, uh, while dito naman sa ating sa kooperatiba, kaya niya sinabing community support ay parang kung nasaan kayo, kung sino yung mga nangangailangan talaga doon, parang medyo mas kakilala mo, di ba? Mm. O halimbawa, may meron kang miyembro na nagloan, o ayan, yung kakapit bahay, miyembro nagloan. O nakita mo na yung na yung tindahan niya halimbawa ay nagkaroon ng mas maraming tinda. Yes. Dahil dun sa co-op ninyo. So parang kung totoo ganun lang naman po yung sinasabi natin na mutual benefit, no? Parang mas direct ang mutual benefit kapag ang savings ninyo is nasa kooperatiba kumpara kung nasa sabang okay. mm -hmm. parang nasabi ko pala kanina sir, medyo ano siya no. Uh, hindi pala. Mga parang general pala lang ko kanina. Mm -hmm. Nakabroad na savings parang may part na ownership na ganun. Mm -hmm. Tama na. Okay. Ayun. So, so yun po yung una, no? Na pa parang mas directly ramdam mo. 'di ba? Kasi siyempre kayong mga kasama sa kooperatiba, iisa lang naman kayo, 'di ba? Ah, uh, kunyari dito to sa atin sa Iproco sa cooperative, mm -mm. kung mapapansin niyo, do marami sa mga co-op members natin ang mga OFW's po, no? And mga medyo malalayo since national ang kooperatiba. Pero kung ma kung mapapansin niyo Uh, parang dito, ayan, mas direct ninyong yes. nakakausap or nakikita ninyo na nagla-live yung mga nasa board, di ba? Yung mga manager, yung mga leadership team. Yes. Uh, pero siyempre yung mga nasa board ng mga bangko halimbawa, eh, malalaki naman nakasita talaga yung mga yan, no. Hindi kung busy kami, mas busy ang mga yan, hamak ah, siguro, di ba? So, parang hindi mo na sila makikita na ganito. 'di ba? Parang na na. madalang na. Siguro parang i-interviewin na lang sila minsan. Correct. Parang ganoon. Pero hindi lang sa YouTube. Correct. <laughs> And wala ka tayong masyadong access. Correct. 'Di ba? Sa kanila directly. Uh, unlike dito sa atin sa mga kooperatiba na i-email mo 'yung 'di ba? Na i-email mo 'yung chairman, na i-email mo 'yung manager, <laughs> yes, Directly. Directly, sa... no. So parang mas ano siya, mas nandoon 'yung sense nung sa community hmm. na parang mas close kayo. So, kumbaga, ano sir, uh, same purpose lang naman siya. So, depende na lang dun sa mam Ma uh, kung mga investor or yung mga mm -hmm. uh, papasok ng pera kung saan niya lalagay, mm -hmm. di ba? kung tama. fit doon sa kanyang priorities. correct, Tama. Mm -hmm. kasi I think yung number two ang mas malaki ang ano? mas malaki ang difference nila, di ba? yes. ano so yung number two? Okay. sa number two natin ay yung interest rates. pagdating sa interest rates doon sa savings. so sabi dito uh, sa savings ng cooperative often offers higher higher interest rates on savings and lower rates on loans because profits are returned to members. Tapos pagdating naman sa bank, typically provides lower interest rates on savings and higher rates on loans due to profit-driven motives. So, ayun, yung answer, no? Parang pagdating sa interest rates, Uh, ang co-op ay nagkakaroon ng mas mataas na interest rates doon sa savings dahil parang member ano nang naman kasi 'di ba? Mm -hmm. Sab sabi nga kanina community based siya. So within the scope or mga members lang ng cooperative ay sila lang din naman yung nagkakatulong-tulungan. Mm -hmm. Doon lang naman pinapikot yung savings ko 'di ba? So pa parang nakakapagbigay sila ng higher interest rates and pag uh, pagdating doon sa savings and then pagdating naman doon sa loans lower rate siya kasi parang Since uh, ano naman eh yung profits din naman kasi noon is mare-return din naman sa mga members mm. within the community lang din sir 'di ba. Unlike mm. doon sa banks uh nakakapagbigay sila ng lower in uh, lower interest rates dahil 'di ba sir sabi mo nga rin kanina uh, mas broad na sila dahil mm. syempre through ano na lang di siguro uh, perfect competition sa markets mm. mm. 'di diba? sobrang dami na rin so talagang ang level nito sa pagbigay ng rate sa savings ay mababa. Mm -mm. Mm -mm. Okay. Uh, yes, I agree naman po dito generally. Okay? Mm -hmm. Pero siyempre, ah uh, kinakailangan natin yan tingnan specifically eh, kasi sa uh, base dito sa re research na ito eh parang masyado namang ano, masyado namang paboriyata sa kooperatiba <laughs> Masyadong paboriyata sa kooperatiba yung gumawa ng nung yung info na ito. Uh, I mean yung sa yung, yung nagbigay ng info uh, dahil Uh, hindi naman eh, kasi, kasi sir, ganito eh, kinakailangan nating tingnan Hindi ako naniniwala na mas mali... Well, generally speaking, naniniwala ako na mas malaki ang interest rate ng savings sa cooperative kesa sa banko Oo no, sir, parang uh, ano naman siya eh, uh, nakikita kasi eh Yes, oo, <laughs> pero ano rin kasi yan, di ba? Uh, the higher the risk, the higher the return, tama. kung tutuusin, di ba? Kasi ang mga cooperative po ay wala namang PDIC, ang mga cooperatives, Tama, tama? Uh, ang, ang, mga banko meron. meron. so pwede kaya talaga nilang maglagay ng mababang interest rate kasi technically speaking kung doon mo titingnan mas mababa yung risk nila compared sa co-op tama kasi rin naman sa co-op katulad ng katulad nga nung sinabi natin kanina sa co-op kasi may babalik sa yung dividendo may babalik sa yung patronage refund yes di ba sa mga banko wala naman unless ikaw nga ay shareholder ng bank na yon. Okay? So doon sa sa statement na yon, mas mataas ang interest rate uh, ng savings ng co-op kaysa sa bangko. Tama po yun. no? Pero yung lower ang rates ng loans ng co-op at bangko, depende siguro. Depende 'yun sa co-op and then depende rin 'yun sa bangko, no? Kasi siyempre po, uh, ang market naman natin sir, 'di ba? Uh, nakadepende yung interest rate mo doon sa kalakaran doon sa market as a whole. Tama. Yung mga bangko kasi mas maraming competition yung mga 'yan, 'di ba? Uh, pagdating naman doon sa mga kooperatiba ay ano, uh, mas konti yung competition din naman Tama. nila. So, pagdating sa interest rate uh, sa loan rate Depende po eh, depende po talaga sa kooperative, no? Kasi uh, minsan ako naniniwala na mas malaki ang inter ang interest rate ng mga cooperatives kaysa sa bangko, generally speaking, no? Uh, ba bakit ko sinabi na generally speaking? Kasi po, kung titingnan mo sa business perspective, ang mga bangko ang mga pinapautang ng mga yan, eh mga malalaking kumpanya na. Tama, 'yung diba? mga ano sir, no? Para existing na sila, mga more than a year. Ah Oh years na, sir, di ba? Oo, years tama. Na kasi, di ba, parang transactional nga dyan, eh. Tama. Diba? Transactional kasi more on sa banko, eh. Mm -hmm. Parang, oh, pagdating sa credit score mo, ano, pasado ka ba dun mm -hmm. sa credit rating nila? Ay eh, hindi. Kung hindi, talagang itataboy ka ng mga yan or hindi ka napapansinin ng mga yan, no? Eh, sa kooperatiba, medyo may, may may halo po siyang, ano, eh, transformational ng konti, eh, di ba? Kasi yung miyembro natin na nag-i-start pa lang, mm -hmm. ah, hindi or yung negosyo kasi 'di ba may mga negosyo naman talaga na walang masyadong papel. Tama. May mga negosyo na na wala silang financial statement, mm -mm -mm. 'di ba? May mga negosyo na walang accountant, etc etc 'di ba? Eh 'yun yung mga tao nasa community. Yes. Na, na, na nagsisimula Uh, na nagsisimula or may existing gustong mas palakihin dahil sa pangangailangan nila ito po yung mga ano sineserve ng mga cooperatives no yung mga underserved na mga markets no yes. so since ganon, yung mga clients so yung mga members sa kooperatiba natin na pinapalaw natin kung titingnan mo sa business perspective higher din ang risk ng mga cooperatives hmm. so since higher ang risk ng mga cooperatives parang doon sa interest rate ng savings, 'di ba? Higher risk, higher return. O di, siyempre uh, ako po naniniwala na ano, generally generally speaking, mas malaki ang interest rate ng mga cooperatives kesa sa mga ano, uh, kaysa sa mga banks. Kasi rin naman mas accessible, accessible ang cooperatives, loan ng cooperatives kesa sa mga bangko. Mm. Kasi di ba kapag ikaw nagsisimula ka pa lang, ang dami mong kinakailangan i-prepare. Eh, Correct. Sa bangko, di ba, tawag dito, tawag d'yan mm. and mas malamang uh, kung titingnan mo halimbawa yung isang person na, na nag-i-start sa business, kukuha ka ng loan, mm -hmm. bangko o kooperatiba, mas malamang na mas ma-approve ka sa bank sa kooperatiba kesa sa bangko. Tama. Ganun po ang, yun yung reality. Yes. Dahil e sa pagdating sa bank, sir, no, uh, dahil meron na silang standard, so talagang meron na silang mga level ng ano uh, requirements na kailangan i, ano, kung hmm. i-provide, kumbaga, nung mangungutang. Tama. Nung magpapasok. Tama. Siguro, ah, uh, hindi lang naman po, no? Siguro, kung magdi-deep deep dive dito sa study na ginawa mm. nila na ito, na sinabi nilang lower rates on loans ang mga cooperatives. Well, una, dahil nga may mga profit sharing. Diba? Dahil may patronage refund yes. and then meron kang dividend. So, bumabalik sa'yo yung na mo. Mm -hmm. Yung interest ng na mo. Ikalawa siguro, siguro ano ito? Alam mo yung ah, uh, siguro, mm, merong mga advanced metrics para dito, kaya niya nasabing mas maliit ang interes sa cooperatives. Kasi ah. di diba, parang ganito eh. Uh, siguro ano to, lower rates based on the interest rate ng savings. Parang ganon. Parang dinivide siya. Kasi parang ganito. Uh, anong bansa sa buong mundo ang pinakamataas ang crime rate? Isa sa pinakamataas ang crime rate. Yung mga maraming, Hula. Oo. Maraming population. Oo. Hindi. Ikaw. Hula. Anong bansa sa mundo ang isa sa mga pinakamataas ang crime rates? US. Hindi eh. Hula pa. Taas na crime rate. Sige. Mm. Okay. Percentage ng crime rate. Saan ba maraming... Mataas? Sagot po, Vatican. <coughs> Mm, Vatican. Vatican oh, Vatican. Kung saan pong kung nasaan ng Pope, 'di ba? Pero bakit ganun? Kinakailangan nating tanungin, bakit ganun? Kasi ang per capita nila o yung yung kumbaga yung denominator ng kanilang population ay hamak baba kumpara sa iba. Kaya halimbawa, oh, ah, okay. halimbawa sa Pilipinas. Mm -hmm. Ang ang ang, kunyari, ang population ng Vatican ay 500,000 lang. Eh, merong 100,000 na ng crime, eh, di 20%. 20%, tama. Eh, Pilipinas, isang daang milyon, may gumawang crime na isang milyon. 1%, million, 1, 1 lang. lang. O, kaya kung, kung baga, parang per capita or per person ay parang ano, mas mataas yung crime rate doon. Okay. Kasi syempre, mas mababa yung kanilang population. So, okay, sa, sa, tingin ko, sa study na to, kaya nila sinabing lower rates ang low ng mga cooperatives, eh, dahil dun sa advanced metrics na ginamit nila. Mm. Like nice. ganun. Medyo masyado siyang ano, masyado siyang ano tawag doon bias sa co-op. <laughs> well, like, dito po co-op, sa, co sa iPro co-op, 'di ba? Kahit na nasa co-op tayo, kinakailangan natin yung ano, uh, education po kasi itong sa kwentuhan session natin oh, nito. 1,000 mm -hmm. Dahil kung baka kung ito lang yung magiging basis natin sir is. Parang at at, at kung ikaw ang nagsisimula or wala ka pa masyadong idea, parang isipin mo agad, savings ka ka-off kagad ka pupunti. Mm, mm, Dahil nakita mo, ay, higher interest rate on savings. So, mm, go ako dito. Parang yan. Mm, tama. So, hindi rin naman po lahat mm, yun. No? Kasi kinakailangan, syempre, sa pagsisave natin, kinakailangan po nating malaman kung ano yung... Fit talaga para sa atin. Yes. No. Parang investment lang din naman 'yan. Tara kung ano yung fit talaga para sa hmm. Kasi lahat naman 'yan magaganda, lahat din yan may advantages at disadvantages. Correct. Ano na lang yung best para sa iyo, no? Yes. So kung may puso ka, mag co ka. <laughs> <laughs> At least, di ba? Uh, logically speaking, sinasabi natin totoo. Pero kung may puso ka, mag-co-op ka. Anyway, number three. Ayun. So, pagdating sa search kanina sa mga ano natin, sir, parang kasi uh, itong number one natin na ownership and purpose, saka number two na interest rates. So, parang itong number three is related dun sa dalawa. Dahil kumbaga, itong number three natin na uh, difference niya or pagkakaiba ay yung access and services. Pagdating sa access and services. Mm -hmm. So, pagdating sa savings ng co sabi dito, uh, may have fewer branches and limited services but provides personalized customer service and a community-oriented approach. So, mm -hmm. tama naman niya, sir, no? And then, pagdating naman sa bank, uh, offers a wide range of services including online banking and multiple branches but may lack the personal touch. So, yes sir, parang napag-usapan natin kanina, di ba? So, pagdating sa banks, ah uh, pagdating sa mga or for example BODs ganyan so hindi mm. na nila na masyadong nakakausap unlike sa mga cooperatives ay talagang directly mm. uh, merong communication doon sa mga kahit sa sino may mga nakaposition or dahil pagdating kasi sa cooperative nga din, sir, dahil ano naman siya, community-based talaga. Mm -hmm. Community-oriented. Mm -hmm. Ay, dito po, sa sinabi ni Sir Gian at sa research na ito, ano ko, agreeing-agree ako, uh, agreeing, agree ako diyan. Mm -hmm. no, na parang ito talaga yung uh, main advantage kung bakit tayo save sa mga cooperatives, no? Uh, kung, uh, versus doon sa mga banks natin. Yeah. Kasi siyempre, uh, kahit, kahit, kung titingnan mo kahit sa pagloan, di ba? Una, mahirap na nga mag-loan sa mga banko kung ikaw ay nag start pa lang mag-expand ng business mo dahil siyempre, eh, di ba, as negosyante, parang ala namang natitira din doon sa bank account mo eh. Tama. Parang in out in out in out yung pera. Do okay. siyempre, yung cash flow na yon is merong points po yan sa mga banko, yes. no? Pero uh, halimbawa, uh, sa sa loan lang, una, mahirap mag uh, magpa-approve doon sa banko ah uh, unlike doon sa mga cooperatives na, 'di ba? Pupunta ka ng office, o, 'yung mga ka i propo natin na mga nagloans, 'di ba? O pupunta ka dito sa office. Sa mga bangko, kapag hindi ka nagbayad, automatic ang interest niyan patong kaagad, 'di ba? And then tawag ng tawag, <laughs> oh, okay. sa'yo sa iyo, parang ganoon, 'di ba? Call ng call sa iyo, parang hindi ka hindi ka nilulubayan sa tawag ng tawag sila sa'yo sa iyo, parang ganin nangyayari. And then wala naman wala silang Am um, parang aksyon na po pwedeng itulong sa iyo para nang sa ganun ay ano uh, makabayad ka doon sa utang, di ba? O kapag hindi ka nagbayad sa susunod na buwan, oh may, may <laughs> interest na naman 'yan, di ba? Eh compared unlike po doon sa cooperative na andiyan 'yung mga ano natin, di ba? Halimbawa sa Iproco, yes, di ba? Sir, O andiyan sila Sir Toby, sila Sir Russell, sir Russell. sila Sir uh, sila Sir Choco, no? Na parang kapag uh, nakakamiss tayo ng payments o oh, pumupunta pa yes. doon sa mga bahay, di ba? Parang king o paano makakatulong yung co-op natin para ma, para hindi ka na magkaroon ng delay etc. etcetera di ba? O minsan uh, may mga may mga ano pa, may mapagkakataon pa na nagpapabenta. Tama, Hello, sir? O di ba? Which is tama, <laughs> di ba? Yun... So at least nakakatulong ka sa kanila, yes. no? So mm -hmm. 'yun po yung ano, uh, main advantage ng ano, uh, kung bakit ka mag uh, magsi-save sa co-op, no? Kasi alam mo na uh, kahit pa paano, uh, versus lang naman sa banks ano. Ah, hmm. uh, nakahit pa ano, meron ganong way yes. uh, to help the community. So kung kayo po ay mga ka-ipro, ka may-ari natin o mga tao na merong uh, savings dito sa co-op natin, part din po kayo noon, hmm. no? Tama. So parang part din po kayo noong operations na nakakatulong na 'yon. Yes. Kagaya yeah. sir dong ano, diba, Nung nagpunta sa ating member kanina. Mm -hmm. So may parang siya may mga products siya. So mm -hmm. parang sabi niya, sir, what if ano, meron akong ganito. So, pa pwede ba natin i-offer sa mga members din natin para mm-hmm. makatulong din sa kanila. Mm -mm. Additional products nila, lang, kumbaga. Mm -mm. So, yun. Parang may mga approach na gano'n din, sir. No? mm, -mm. So, kagada, sir, mga ano natin, existing members, kung may mga gano'n din sila. Mm -mm. So, mm pwede natin i-ano. Uh, pa pwede sila mag-initiate, kumbaga, dun mm -mm. sa mga products nila. Tama. Which is naman, sir, talagang purpose ng cooperative. Tama. Diba? Tama. Mm -mm. Okay. So, doon po, 100%. Agree po tayo doon. Ano? <laughs> no? So, sige sir, next natin. Uh, how about sila? akong uh, kung kayo po ang tatanungin, no? Lalo doon sa ayan, lalo si Sir Bernie. Eh, ayan. Sir Bernie, isang ano natin niyan, eh. isang member natin. Co-op syempre. <laughs> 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 di, pero Sir Bernie, 'di ba? Talagang mas ano siya sa mga ah, cooperatives, po, no? Kaysa co sa mga banks, no? Parang ever since, sabi nga ni Sir. So, uh, thank you Sir Bernie sa iyong support, no? Uh, dito sa atin sa ano, sa iPro co -op. Yes. Hopefully makadalo dito Sir Bernie. Oo nga <laughs> para siya naman maggas dito. Mm -hmm, mm -hmm. <laughs> And siyempre para makapagbigay po kayo ng tips, 'di ba, dun sa mga ipro natin kung paano naman kayo mismo ay naging ano uh, very mm -hmm. successful sa pag-handle ng inyong funds. At isa server niya sa, 'di ba? Mga matataas. No? No. Anyway, <laughs> uh, anyway, so sige sir. Uh, ano pa ang next natin? Ayun, uh, mukhang yun lang naman sir. Mhm. -mm. best na napili doon sa topic natin ito. Mm -mm. So, okay, so parati lang po nating tatandaan, parang last mm. words, ah uh, pag save sa co-op or sa bangko saan siya parang mas maganda. Generally speaking, depende po sa pangangailangan niyo, no? na okay. uh, kung mas kakailangan niyo po ng liquidity, ibig sabihin ay yung pera ay kinakailangan mo kaagad, no? O yaan ay pang-emergency fund mo, yes. di ba? Yan ay parang pera na baka kuha, gusto mong i-in-out, in-out ng uh -huh. mabilisan, ilagay nyo po yan sa banko. wag Huwag nyo po siyang ilalagay sa kooperatiba kasi ang banko po, marami ng pera yung mga yan. Yes. Diba? Sa vault pa lang yan, napakadami ng pera yan. <laughs> eh dito sa atin, sa koop, wala pong perang nandito sa opisina. <laughs> Nasa, labas <lahat. laughs> Nasa labas lahat. Nasa labas lahat. No? Nasa mga ka-ipro umiikot-ikot lahat No? So, wala pong pera dito. Asa, wala nga tayong vault kasi walang pera. Diba? Yes. <laughs> so, U huwag wag niyo po dito ilalagay sa kooperatiba no so pero kung kayo naman po ay gusto niyo mag diversify no ah mm -hmm. uh, meron na po kayong ah uh, anito dito um meron na po kayong uh, emergency fund doon sa inyong banko. Or happy na po kayo doon sa inyong banko and then naghahanap po kayo ng option para nang sa ganun ay medyo mas malaki naman ang interest rate. Mm -hmm. uh, nakakatulong ka doon sa iyong mga ano, nakakatulong ka sa kababayan mo yes. or na-update ka kung ano yung tulong. Hindi naman po natin sinasabing hindi nakakatulong ang banko, okay? Mm -hmm. Kasi syempre, napakalaking kumpanya ng mga yan. <laughs> may mga ano yan, may mga ay dito, sir, may mga scholars na yung mga yan, di ba? May mga pa-feeding na yung mga yan. Mas malaki yung naitutulong nila, no? Pero mga kung foundation. ang foundation nila. Pero kung pagdating po sa mga uh, gusto nating makatulong doon sa mga ka-iPro natin na nag expand ng business nila uh, para nang sa ganun ay marating din nila yung mga pangarap nila, mm -hmm. di ba? So, po po na sa mga kooperatiba nyo po yan ilalagay. Yun po yung main na consideration natin. No? Kung kinakailangan nyo ng pera agad-agad, sa bangko okay. banko nyo po yan ilagay. May ATM yung mga yan, iswipe mo lang doon, may mawi-withdraw ka na. Kasi sa co po, since lahat ng pera is nakapawala, nakapalabas, ikot lang tayo ng ikot. Kasi syempre, nagsisimula pa lang din naman po tayo eh. No? Hindi pa naman yung co-op na super laki na talaga yes. 'di ba? So since ganoon, uh, katulad po ng mga medium size na cooperatives hmm. natin, uh, normally ang treatment nila sa mga savings nila at uh, share capital nila ay mga long-term na investments okay. po talaga, no? baga pampamana na investments. Kasi kapag magwi-withdraw ka dito, siyempre, kunyari magwi-withdraw ka, no? Magfa-file ka ng withdrawal. Eh baka ano, bibilang ka pa ng ilang months. 'Di ba? Kasi siyempre kukuha niyo pa po natin 'yan doon sa makokolekta <laughs> o sa patba yung koleksyon natin ngayon para pang ano doon sa withdrawal o kung meron naman o sige, ibigay na natin yung iba. Ay kung hindi pa, edi ipaikot pa natin ng konti. Parang yes. ganun po siya, no? Kasi Long term talaga ang gugustuhin mo sa co-op no. Kaya uh, we advise na tingnan niyo po kung saan papunta yung co-op din no ano yung mga pangarap nila, ano yung mga plano ng mga cooperatives na papasukin natin lalo kung mga bagong co-op pa lang yan para po nang sa ganon, doon niyo po siya i-base. Yes. Kung parang ano sir no, fit ba doon sa personality mo yung una-una yung core values ng cooperative na papasokin mo, mm -hmm. ba? Diba? Mm -hmm. And yung mission and vision ng cooperative, kung ano yung nakikita mo, yung talagang parang isang, ano sir, kailangan i-consider, mm -hmm. ba? Diba? Hindi lang dahil sa mataas yung interest rates or mataas yung dividends na binibigay, mm -hmm. kundi yung mas deeper na meaning talaga mm -hmm. ng isang cooperative or ng isang organization. Mm -hmm. Mm -hmm. Tama. So, yun lang naman po. Actually, ang, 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 main na pagkakaiba nila. So, kung kayo po ay, kung tatanungin po natin, halimbawa sila Sir Bernie, di ba? Sir Bernie, bakit ano? Bakit ko pang napili mong isang mga pag, ano, pag save -an, no? Yes. Bakit hindi banko? Do, alam naman namin na may ano ka sa <laughs> banko, sigurado. Pero, uh -huh. bakit po kayo nag-invest pa rin? sa co-op or naglagay pa rin ng savings sa co-op. Mm -hmm. So kung may sagot po kayo dyan, uh, magre-request naman po kami na paki-comment dyan sa comment section natin sa baba. Taman. Saka sa mga iba na natin sir no uh, viewers no, pa pwede nang comment. Eh, even nang kahit ano, uh, replay na to sir, na mapanood mm -hmm. nila. Pa pwede pa rin silang mag-comment diyan ng kanilang mga insights or thoughts. Mm -hmm. Para makita natin kung ano yung pa pwede na din nating ma-share doon sa kanila. Mm -hmm. All, right. All right. So, ano ang next topic natin, Sir Gian? susunod na linggo. So, next week ang next topic natin sir ay eh, pagdating doon sa ano, sa credit. Okay, so credit na oh may may uh, nagtanong po kasi na na ka kamay ari natin. Ang sabi niya paano naman po yung papaano kaming makakasingil sabi naman niya. <laughs> Nako, sabi ko hindi ko alam kung sagot. maghahanap ako ng ano ng tamang taong sasagot jan. So, next week po abangan po ninyo uh, no. Uh, igo i, i Magla-live po dito sa kwentuhan session natin regarding naman sa kung paano yung paniningil <laughs> ng sige ano. natin, natin ano guest natin. <laughs> Oo. Oh, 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 abangan nyo po, meron po tayong guest next week. Okay, Sir Gian. Alright, so hopefully po no, meron tayong nakuha insights or knowledge dito sa point -one session natin na episodes and hopefully nakatulong yon dahil uh, kung ano yung parang mas magiging priority natin na kung saan tayong save kung sa so ko ba o bank mm -hmm. o, Kung marami na talagang pera sa bank ko, eh 50-50 na lang sir Oo, uh oo -oh, uh -oh. <laughs> Di ba? Ilang mm -hmm. naman eh tayo Para alam yun, para mas makatulong pa tayo sa mga community natin mm -hmm. o, Tama So yun Yes sir, mayroon pa pang, ano, sir? Wala naman na. So, maraming salamat po sa lahat ng mga kami ari natin. Ah, kung bago lang po kayo dito, paki-like, paki-share and mag-subscribe naman po kayo sa channel kung saan yes. po ninyo napanood ang video na ito. So, lagi po tayong merong kwentuhan session every Wednesday sa mga financial literacy na topics na tinatanong po sa atin or na pine-prepare po natin dahil uh, yun po ang isa sa mga core values and mga goal natin dito sa cooperative no na sumagana ang buhay natin sa pamagitan ng financial literacy. Dahil at parati po nating tatandaan na ang kasaganaan ng buhay ay napagtutulungan See you next week!